Good day everyone! Since ang dami pong nagbe-message sa akin or nagdi-DM sa akin about kung okay ba ang Louisville, Kentucky, okay ba ang cost of living, magkano po ba, okay ba yung area, safety-wise. Pues, eto na. Ito yung sagot ko sa mga tanong na yun. So today po, papakita ko sa inyo yung big city dito sa Kentucky. Ipapakita ko sa inyo through driving through it for few minutes. Also, sasabihin ko sa inyo mga informations na mga kailangan nyo, which is based po sa mga tao na nakatira doon. Yung mga cost of living, yung mga places po, yung safety, and etc. So, stay tuned and watch till the end. I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. FYI po, ako po ay hindi po from Louisville, Kentucky. Nasa Kentucky po ako pero I'm 3 to 4 hours po away from the big city. Medyong rural nakatira si Nurse Juan eh. So, medyo parang nasa gubat na ako compared dun sa city na to. Pero yung information na gagamitin natin is based po sa kanila and also sa mga inputs na galing na rin sa akin. For now po, Louisville po is one of the top 10 cities wherein the cheapest city to live in. So magandang place po talaga siya to stay in or to move in. Particularly po dun sa mga tao na first time darating sa US, Kentucky is a good place to start po talaga. Really. So, start po tayo. Salary ranges po. Sa mga nurses po dito, particularly yung mga bago, mag-start po kayo sa 26 to 27. Yun po yung mga starting nila. Pero, if medyo matagal na kayo, aabot siya hanggang 36 to 37 dollars. So, mostly sa inyo, I believe maraming nag-offer sa inyo in between. So, medyo ganun talaga mag-start eh. Nasa 31, 32, o 30. Usually, yun yung dapat na target yung hourly rate na kailangan nyo makuha sa mga employers nyo. Hopefully, yun ang makuha nyo. Pero, if nasa around 27, 28, okay na rin eh. Kaya pa rin naman eh. Gaya ko. Ako po under agency, staffing agency. So yung sweldo na kukuha ko is around $21 lang per hour. If regular staff ako or yung mga direct hire, ang nakukuha nila is $27. And ito po ay dito po sa rural setting. Okay? Again, dito po yan sa rural setting, hindi po dun sa big city. So if kayo po nasa big city po, medyo yung target nyo is around nasa 26, 27, 28. Okay na yan eh. Pwede na yan. Doable na yan if nasa staffing agency kayo. Pero if nasa direct hire kayo, try nyo yung target na above 28 and above. Yun ang target. Okay? Kasi mostly sa mga hospital na nakikita ko sa internet and also mga job offers na nakikita ko, nasa ganung ranges na binibigay nila eh. So may range na nilagay is from 27 to 37. Yun yung range na nakalagay doon. So hopefully, makakuha kayo ng good deal. Next po is yung cost of living. Number 1 po is electricity. Yung electricity po nila, based po dun sa kasama ko, is nasa around $40 daw siya. Single siya eh. So, $40 lang. Medyo mababa na yun. Pero, during summer lang yun. During winter naman, if single siya, umaabot to siya mga $80 to $100. Yun yung medyo rate niya. Nasa $40 to $100 ang average niya. Pero, kung doon ka naman sa mga couple or yung mga tao na may hilig magluto, inaabot sila usually during summer is around $70 to $80. Pero pag winter naman, nasa around $110 to $180. Yun po yung average niya. Depende po sa usage ng inyong appliances, particularly yung sa AC or sa heater. Like sa winter po, pag lagi kayo gumagamit ng heater, talagang mataas yung bill. Sobra. Like dito na lang po sa akin. Ang average namin ni Mrs. na monthly bill dito is $80 per month during summertime yan ha. Pero during winter time, ang average namin ay umabot ng $150 to $188. Yun yung highest ko itong month. So, medyo ganun yung average. So, surprisingly, halos same lang yung electricity bill. So, isa po yun sa mga okay talaga about sa Louisville eh. Okay? Next naman tayo is yung sa water. Kung sa single ka, pwede ka kumuha ng water around $30 lang. And usually, under na ito ng contract ng yung apartment. May mga ganun. Pero kung wala, $30. If lagi kayo naglalaba, malakas kayo sa tubig, inaabot na mga around $60 to $80. Yun yung average eh. So like sa amin, ganun yung bill namin. Nasa from $60 to $80. So honestly, if kayo po ay nurse dito, hindi kayo dapat mag-worry about dun sa billing ng water and sa electricity. Kasi manina lang yan eh. Hindi katulad sa Pilipinas na yung sweldo natin ay sobrang liit na talagang bothered tayo if malaki yung bills ng water or ng kuryente. Dito, pag nurse ka, siguro 1 or 2 days lang covered mo na. Ang water at electricity, covered na ng 1 day duty mo yan. Okay? So wag na kayo masyadong magproblema dyan. Tapos next naman yung apartment. Yung mga apartment naman po dito sa place na to, nagre-range po from $600 to $800. Usually 1 bedroom lang yun. 1 bedroom lang yun ha. If gusto niyo ng mga 2 bedrooms or more, abutin kayo ng mga around 1,000 plus to 1,500. Nasa ganun
range po. So medyo mas mahal po yung mga bahay po dyan sa city kaysa po dito. Okay? But if like based naman sa sweldo nyo, okay lang yan. And also, may nagtanong sa akin if okay lang ba makisama sa ibang tao sa isang bahay. Yes po. As long as control yung number of tao na nasa loob ng bahay. So pwede kayo mag-share, particularly if mga single po kayo. Like dito sa amin. Kumuha sila ng 3 bedrooms. Ang worth ng bahay lang dito sa amin is around $850. 3 bedrooms yan So sobrang mura na yun. Kasi nga, andito sa rural area yun. So ang ginawa nila, 3 sila mga nurses na single, doon sila tumira. So divided by 3, nasa $200+ na sila. 200 to 3, less than $300 lang. So talagang budget-wise, it's a good deal po talaga. So maganda yung ganong tactics. Particularly if wala kang family or single ka. So if gusto mo talaga na mas solo yung bahay, so nasa average like I said, nasa $600 to $1,500. Yun po. Okay? So you have to be wise on those things. Next naman po is yung Wi-Fi. Yung Wi-Fi sa Louisville po is mas maganda as compared po dito sa amin. Kasi sa Louisville, mas marami kayong options na pipiliin. Hindi katulad dito na monopolize ng isang internet service provider. Kaya ang binabayad ko dito is $79. If nasa Louisville kayo, pwede kayo kumuha as low as around $40. Okay? Pero syempre mababa yung speed. So yung average po ng internet ng Wi-Fi bayad nila dito is from $40 to around $80. Yun yung average. So pili lang kayo kung ano yung mas maganda. Pero, like I said po, may mga places po na pwede yung particular network nyo and meron naman yung isang places na hindi. So just choose which one is the most cheapest one and the fastest one. Kasi talagang maganda and may advantage if maganda yung internet service nyo. Particularly if you're watching like movies, Netflix po. Okay? Next po is yung SIM plan naman. Like I said po, if gusto nyo ng prepaid plan, nag-average po from $25 to $50. Depending po sa plan na gusto nyo. Like for yung sa amin po, ang kinuha po namin is AT&T. So ang kinuha namin is prepaid lang. So with the $35 po, ang meron po doon is 5 gig na internet. So for me po, okay na po yung 5 gig kasi pag uwi ko sa bahay, may wifi naman ako. So enough na po yung 5 gig sa akin And sa mga hospital naman or yung places na kung saan kayo mag-work, definitely may internet doon. So you really don't have to get that much of like a gig na kailangan yung package. Kaya okay lang yung mga 5 gig minimum, pwede na. And nagka-carry over siya. So medyo okay na rin So pwede kayo kumalang AT&T, Verizon, and etc. Marami pong options, particularly sa Louisville. And mas maganda ang signal network as compared dito sa amin. Next po is yung mga grocery. Surprisingly po, based po sa mga makita ko sa Walmart, sa mga applications, yung mga prices po na meron kami dito is 90% po, halos pareho lang yung prices doon. So, even kahit nasa city area ka, yung prices like dun sa Walmart is same lang. So, average po ng particular grocery nyo in a month would be around $300. Like $150 for 2 weeks. So, give and take po, nasa ganun. And yun pong $300 is for me and for my wife na. So, if single kayo, baka mas mura kayo dun. Okay? But I said, depende kung saan yung sa consumption nyo and kung gaano kadalas or kind of brand yung bibili nyo. Pero if being wise po and being medyo practical po kayo, gaya ng ginagawa namin, nasa around $300 po per month for me and for my wife. Next naman po is health insurance. If under po kayo ng staffing agency, syempre, mas mahal yung insurance nyo. Like for me po, I'm paying around less than $200 per month for me kasi discounted na yon. Pero if kasama ko po yung wife sa insurance na yun, I have to pay like $420 or $440, for me and for my wife. Kasi wala nang discount si Mrs. Part when it comes to the insurance. Kasi hindi siya under ng agency ko. Yun po if under ng staffing agency. Pero if under po kayo ng mga direct hire, mas maganda yung benefits nyo. Usually ata binabayad nyo na sa 100 plus lang So cheaper, less than 150 if hindi ako nagkakamali. Pero it depends po sa particular na hospital or institution kung saan kayo nag-work. So yung mga rate na binibigay nila really depends. And yung insurance po dito is hindi optional. So kailangan mo talaga pumili and kailangan mo talaga magbayad per month. Is there a public transportation po? Sa entire Kentucky po, halos few places lang ang alam ko na meron public transportation. And usually, yung mga big city lang ang meron public transportation. Like I said po, Louisville is the biggest city po dito sa Kentucky. So, definitely meron silang better public transportation. Ang tawag nila dito is TARC or T-A-R-C. So, ito po ay bus transportation. Ito po yung main public transportation po dito sa Louisville. Pero, hindi to pareho sa Manila, yung kahit saan-saan lang.
Dito po may particular route sila and particular timing. Also po, meron kayong Uber tsaka Lyft services. So talagang advantage po yon. Kasi like dito po sa ibang parts ng Kentucky, wala pong public transportation and wala rin pong taxi. Okay? Believe it or not, wala nga pong taxi sa ibang places. Pero po, gaya ng sabi ng kasama ko, kahit nasa Louisville, Kentucky siya, hindi siya gumagamit ng public transportation. Kasi nga, if you're a nurse po or you're working here sa Kentucky, kaya mo mag-afford ng kotse, hindi mo kailangan mag-public transportation. And also, if you're doing like Uber and Lyft, hindi practical yun eh. So medyo mahal kasi yung mga taxis services everyday, medyo mahal. But if you're worried about driving and your licensing, it's okay po. Pwede rin kayo kumuha ng public transportation na lang muna when you get here, then decide and check for yourself po if pwede kayo mag-drive. But I really suggest po na mas maganda na may own transportation na kayo. Safe po ba ang environment sa Kentucky, Louisville? Dito po sa Kentucky, overall, ang mga tao talaga mabait. So crime-wise, medyo mababa yung mga crime dito. Pero if doon po kayo sa mga bigger city like Louisville, medyo mas mataas ng konti. Okay? So may mga places talaga, particularly sa Louisville, kung saan mas mataas yung crime rate nila. So pareho lang yung sa Pilipinas. May mga certain places like yung doon sa Tondo, yun, mataas ang mga crime rate doon, di ba? Nakakatakot pumunta. Pero hindi lahat. May specific places lang na nakakatakot puntahan. So ganun din po dito sa Kentucky or doon particularly sa Louisville. So if ayaw nyo pumunta sa mga risky places, huwag kayo pumunta sa mga sketchy na area. Okay? Iwasan nyo doon. Pero overall, as per doon po sa information ko, konti lang yung places na ganun. Mas marami pong places kung saan medyo mas safe talaga. So overall po, safety-wise po sa Louisville, okay po. You don't have to worry much po. Okay? And also, nasanay na tayo sa Pilipinas eh. If na-survive nyo sa Pilipinas, what more na lang dito sa Kentucky? Okay? Kayang-kaya nyo yan, promise. Yung mga budol-budol natin doon sa Pilipinas, ang taas ng level as compared dito. Okay? So, don't worry po. Next po is yung mga races. Kentucky po as a whole, usually makita mo, dominantly po talaga is mga puti. Puting-puti, puti. Okay? Halos lahat po ng places talaga dito is maraming puti. And konti lang yung mga tao, makita nyo na Black or African American or mga Latinos or mga Asian, mga ganun kulay. Okay? Pero, if nasa mga big cities kayo, like sa Lexington or sa Louisville, doon po, mas diverse po yung culture nila. And Louisville po particularly, usually comprises po of mga white tsaka black po. Okay? So halos medyo balance po doon sa kanila na yun. Tapos, syempre tayo mga Asian, mga ganun kulay, medyo mas konti tayo as compared dun sa dalawang races na yon. And i-add mo pa yung mga Mexicans. So medyo mas maganda yung community doon kasi medyo mas diverse. If nalala nyo po, yung may mga looting na places, yung mga may nagwewelga na Black Lives Matter, isa po doon is ginawa po sa Louisville, Kentucky. Yes po, doon po ginawa yon. Pero, for that particular instances lang naman. Kasi, isa sa mga tao na si Breonna Taylor po, doon yung sinasabi nila may injustice na nangyari doon sa particular area na yon. Kaya nagpro-protest po sila. Pero, hindi naman everyday ganun eh. So, paminsan-minsan lang yun. And tsaka mga welga-welga lang yun eh. Pero po, after noon particular incident na yun, medyo mas okay na. Mas okay na yung safety, medyo mas peaceful na ulit ngayon. As per doon po sa kasama ko. Pero, medyo nagbago nga sa mga ibang bagay-bagay. Pero overall po, okay pa rin siya. Next po is yung Filipino community. Yung Filipino community po sa Louisville po, hindi kasing laki po as compared doon po sa ibang states like sa California, sa Florida, or sa Chicago. Medyo mas may liit yung community dito. Tapos meron sila mga stores dito na I think dalawa na yung Filipino stores. Also may Filipino restaurant din sila. So those things po ay talagang plus. Particularly doon sa ating mga OFW. Okay? Talagang malaking plus po ang magkaroon ng Filipino store within few minutes drive. Kasi if dito ka sa US, talagang maumay ka sa mga pagkain nila eh. Particularly dun sa mga fast food. Kasi burger, pizza, yung mga ganung tipong pagkain lang lagi nakaserve eh. So hanapin mo talaga yung Filipino comfort food natin. So having Filipino store po, also yung Filipino restaurant, talagang makakatulong po. Promise. Like for me and Mrs., kailangan po talaga mag-travel ng 3 to 4 hours para bumili lang ng supply. Para dun sa mga stocks like toyo, suka, yung mga ganun, yung mga dato puti. So, talagang hassle po kung pupunta pa kami sa ganong area. And we only do that like every twice a month. Kasi nga, medyo malayo din siya. And yung 3 to 4 hours na yun po, malayong malayo siya.
Kasi yung speed na tinatakbo namin dito is nasa around 120 kilometers per hour. Opo, ganun po ka-free yung way po dito sa mga highway. Pwede kang tumakbo ng ganun, tapos aabutin ka pa rin ng 3 to 4 hours para umabot lang, para bumili lang ng toyo, suka, or tuyo. Okay, so that's one of the advantage po na staying po sa Louisville. Okay, medyo mas diverse sila, so mas maraming options and mas maraming stores. So mas maganda magstay sa ganong places. That's for me po. Then, pagdating naman po sa mga fast food, ang average price nyo po is from $6 to $10. Yung pong yung medyo average po eh. Okay? So, kung gusto nyo yung medyo mas masarap, lagpas $10 po yan. Pero ganun po yung per meal dito. Like dun sa McDonald's po, nasa around $7 po yung isang burger meal nila. And yung sizes po, halos same lang sa sizes natin sa Pilipinas. Particularly dun sa mga restaurants na pareho sa atin. Like yung McDonald's na lang. Same lang yung sizes eh. Hindi yung totoo na sinasabi nila mas malaki yung mga burger, mas malaki yung mga chicken. Same. Sad to say. Next naman po is yung weather. Yung weather po dito is maka-experience po kayo ng 4 seasons. So winter, summer, spring, and fall. Okay? And ang maganda dito, during sa winter time, yung mga snow dito is hindi ganun kalakas gaya ng ibang places. Opo, ayaw nyo po ng mga places na maraming snow kasi medyo mas hassle talaga siya and mas dangerous. Particularly if you're driving or walking po. Kasi yung mga ice saka snow, kung medyo natunaw yan o na-freeze yung mga tubig-tubig sa road po or sa mga daanan, nagiging madulas yan. Madulas maglakad, madulas magmaneo. So, prone po sa accidents. So, ayaw nyo ng mga places na malakas magkaroon ng winter season. So, Kentucky po, particularly sa Louisville, paminsan-minsan lang yung snow. Like dito po, for staying for 2 years po. Yung last year po, yung winter or yung snow po doon is pabugso-bugso lang. Like sa ulan lang yan eh. So, kahapon po, nag-snow. Mamaya or bukas ng umaga, wala na. Sunny na ulit. So, back na naman kami sa regular na winter season namin na walang snow po. Okay? So, mas maganda yung places na ganun eh. Though, during winter, kahit walang snow, malamig pa rin. So, kailangan mo pa rin sumuot ng mga jacket, mga gloves, particularly if mahangin sa labas eh. Doon po yung masakit talaga maramdaman nyo if talagang malamig na hangin na nagbubuga sa katawan nyo. Tapos kung summer naman, para lang sa atin na medyo mainit na kailangan mo talaga mag-shorts lang, mag-sando. So adjustment-wise, mas okay dito. Tapos po, sa mga tao naman po na may anak na papunta dito, meron po dito mga daycare services. And hindi lang yung during the daytime, including po sa nighttime. So if night shift ka, pwede mo rin iniwanan yung mga anak mo dun sa night shift care center po. Okay? Pero mostly ang ginagawa ng mga Filipino community dito is iwanan yung particular anak nila sa ibang pamilya during this particular time. So parang scheduling sila eh. So magandang advantage yung mga ganun. Pero if wala kayong ganung option or ayaw nyo na ganung sistema, I suggest po talaga daycare or night care po para sa mga kids. Tapos sa schooling naman po, like dito po sa kasama ko, para po magkaroon siya ng cheaper po when it comes to tuition po nila, pinastop niya anak niya for 1 year. Kasi yung mga anak nila, kailangan magstay muna dito at least 1 year ata para maging considered as resident ng Kentucky. Tapos makuha na nila yung benefits dun sa schooling. So after ng 1 year po nag-stop yung mga anak ng kasama ko. So pag-enroll po nila, wala sila masyadong binayaran. So halos free po yung mga tuition or yung mga pang-schooling nila. So yun is sa mga advantages staying po dito sa US. Pero those po are for the public schools po. If gusto nyo na medyo mas higher type of education, syempre, private school po. Yun po medyo mas mahal talaga. Medyo mahal talaga siya. So, if kaya ng budget nyo, okay yun. Pero if hindi, okay naman po yung public schools eh. So, depende pa rin yan sa estudyante and kung paano kayo mag-nurture o tulungan nyo anak nyo during sa education phases nila. How different po is yung nursing life ko dito sa US versus doon sa Pilipinas? Guys, overall, yung nursing life dito sa US is talagang mas okay as compared sa Pilipinas. Sobrang toxic sa Pilipinas eh. Mababa yung sweldo, di ba? Tapos yung workload, sobrang dami ng workload. And you're doing a lot of things po na hindi safe. Dito sa US, mas maganda yung mga benefits. Mas mataas yung sweldo mo, mas madaling magtrabaho kasi nga may rights ka talaga. Hindi ka dapat mag-work sa places na unsafe. So having too much patient po is considered po unsafe. So may mga ratio po talaga sila dito na sinusunod. And if yung mga ratio na yun na-meet mo na, hindi nila pwedeng imposan sa'yo na kumuha ka ng more than that. Particularly if nasa kontrata mo yun. So may right ka sabihin na, oops, 5 na yan. 5 lang nakalagay sa kontrata ko, so tama na. Hindi ako kukuha kasi that's unsafe.
So malaki po ang difference talaga. Mas pinadali talaga yung nursing dito kasi mga gadgets, yung mga systems nila. Pero may mga difference din. Kasi dito sa US, mas mataas yung responsibility mo. Hindi ka ganun ka-dependent sa mga doktor, gaya nun sa Pilipinas. Example, may nangyari sa isang pasyente, and I think I need this particular test. So ang gagawin ko, ako na bala mag-order doon. Ako na mag-order nito, tapos may mga ilang meds kami na pwede kami mag-order. Particularly, if may nasa protocol po namin for that particular institution. So marami rin po talaga differences eh. Medyo mahabang-habang usapan yan eh. So if gusto niyo po ng ganong video, please comment down below. Okay? Tapos decide po tayo. How different is your life po before and now? Mas okay po dito kasi less stressful talaga. Yung mga tao medyo mas friendly. Kahit hindi mo sila kapareho sa kulay ng skin color mo, medyo mabait talaga sila. Particularly mga puti. Less traffic. God. Less traffic talaga. Yung previous work ko po, inabot ako ng mga 2 hours papunta lang sa work ko. Dito inabot ako mga 5 minutes lang eh. For that same particular distance. Pero po sa Louisville po, if naka-public transportation kayo, expect nyo po na may mga traffic din kayo. Pero ang maganda sa Louisville po, may system sila ng highway na nakapalupot po within the Louisville. So, if pupunta ka sa particular places, mas madali kasi nga, pwede kang duman sa highway. Tapos pumasok ka lang sa ibang places, papunta na sa mga traffic areas sa city area. So, hindi ganun ka grabe ang traffic as compared back sa Philippines, particularly sa Manila or sa Cebu. Also po, dito sa US, medyo may work balance po ako. So, if kailangan ko ng pera, mag-overtime ako. Pero if tingin ko ayaw ko ng mag-overtime, gusto ko mag-spend time with my family, pwede. Kasi enough na yung sweldo ko na nakukuha ko within those particular days na naka-assign sa akin. So, mas maganda talaga yung quality of life ko dito sa US. And hindi ganun nakakapagod as compared sa Pilipinas. The next po, what are the common jobs? Dito po sa Kentucky, medyo mas mahirap talaga yung maghanap ng trabaho. Particularly doon sa mga places na gaya sa akin na medyo rural. Ang main job po nila dito is around sa hospital po. Nag-evolve po dun sa hospital na yun. Like nurse practitioner, like sa kitchen po kayo, housekeeping department, and etc. Tapos yung mga ibang bagay dito, medyo hirap na makahanap ng work. Pero if nasa city area kayo, like sa Louisville po, mas maganda yung options nyo. Mas marami po yung mga options na pwede nyong pasukan. Particularly dun sa mga asawa nyo. Based po dun sa kasama ko, ang major po nag-hire ng maraming klase ng tao or different type of work po is under po ng like dun sa hospitals. Like dun po sa University of Louisville, Kentucky. And also po dun sa Norton Healthcare, sa General Electric Company, tapos and marami pang ibang hospitals dun. Tapos kung ayaw naman sa mga ganung places, if gusto niyo ng mga part-time lang, pwede kayo mag-work sa mga waitress, sa mga retail, like medical assistants po, marami pong options na ganun. And pwede rin kayo mag-work sa mga malalaking grocery companies like yung sa Walmart. Yun po, hindi po kayo maubusan ng work. Lagi po silang hiring. So, pwede kayo mag-work. Especially if gusto niyo ng mga sideline, mga ganun na mabilisan lang. So, mga ganung places po, pwede kayo mag-work. So, sa Louisville, Kentucky po, mas marami pong job opportunities. Pero, it boils down po sa inyo if medyo choosy kayo o hindi. Kasi, if wala kayong mahanap na particular job na gusto nyo, pwede kayong mag-compromise muna and kumuha itong mga particular job while waiting for that particular position. Kasi minsan mga gusto po talaga natin, baka hindi natin makita mismo sa Louisville eh. So you just have to be patient po and sacrifice po. And there's nothing wrong po if doing other profession po na hindi po under ng line ng iyong education. Okay? Particularly dito sa US, hindi kayo i-judge ng tao. So as long as you're earning po, that's okay. Particularly ngayon sa nasa COVID pandemic era tayo. Then ano po yung COVID status po sa Louisville? Overall po, dito sa Kentucky, medyo mataas po yung mga COVID cases namin. Medyo tumataas ngayon eh. Pero, for the past 2 weeks, medyo bumaba na ng kaunti. Kaunti lang naman. Pero, ang maganda pa sa Louisville, since yun po ang biggest city, yun po ang mga places kung saan marami po yung mga biggest hospital sa state of Kentucky ay makikita doon sa Louisville. So, meaning po, mas maganda yung quality of care sa mga hospitals na yun. Like for example po sa amin, if dito sa rural area namin, may mga cases kami na hindi na namin kaya take care, na kailangan na namin na isend sa mga places na with a higher level of care. Isasend po namin either sa Louisville or sa Lexington. Okay? So meaning po, sa mga hospital na pag-workan nyo dyan sa Louisville, medyo nasa top tier po kayo. Okay? So quality-wise, mataas. So that's a good place po to start working. And it will make you realize po na if ever magkasakit kayo, nasa within vicinity kayo with the highest level of care. So talagang big plus po yun. Hindi nyo na kailangan magbiyahe ng mga 2 to 3 hours para lang pumunta
para ma-access yung ganong quality of care. If you're working in a COVID unit or will be assigned in a COVID unit po, don't worry po. You will have all the equipments you need, yung mga PPE, yung mga gowns, yung mga face shield, those things. Halos provided po yan nila. Kasi nga, maganda yung mga hospitals na papasukan nyo. Siguro may mga konting kompromiso, pero mas okay na dyan compared dito. As base po, dun sa kasama ko na nag-work sa Louisville, coming from our hospital, ang sabi niya, talagang mas okay talaga. Ako po, I'm working here po, and okay na rin siya sa akin, pero sabi ng kasama ko, mas okay talaga dun. Okay? So yun na lang isipin nyo. Also, nag-work kayo sa Pilipinas eh. So yung mga working conditions natin sa Pilipinas, medyo mas pangit as compared dito. So, mas okay talaga mag-work dito sa US. So guys, hopefully may natutunan kayo sa video na to, and hopefully may nakuha kayong information na talagang magagamit nyo and nakapag-pagaan ng loob nyo. Also, sana na-answer ko mga questions nyo. Okay. So, pero if may mga questions kayo dyan, pero if may mga questions pa kayo guys, please comment down below na lang, and I will try to reply po or make a video for that particular questions. So those po sa mga bago po, please click the like button and subscribe button po. And please naman po, share naman po sa ibang kasama nyo. Again po, I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.